Pag-rescue sa lalaking natuhog ng bakal sa binti matapos umakyat sa bakod at umano'y nagtangkang magnakaw sa isang bahay sa bayan ng Oton, Iloilo na kuhanan ng video. Ito tinutukan ni Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Makikita sa video na ito ang nakabaliktad na katawan ng isang lalaki habang nakahawak sa grills ng bakod upang hindi tuluyang mahulog. Natuhog ang binti nito ng bakal sa pader ng isang bahay sa Barangay Poblacion South sa bayan ng Oton, Iloilo. Kinilala ang lalaki na si Jenard Magallanes na dating caretaker ng nasabing bahay. Mahigit kalahating oras ang hinintay ni Magallanes bago siya nakuha ng mga rescuer at mga barangay tanod. Nakatuhog pa ang bakal sa kanyang binti nang dalhin siya sa ospital. Pag-abot namon dere, pag-inform sa amon, is kay chairman, nga nasiling siya nga siling niya nung liyo koresponde sa Bagroy kay may makawat. So pag-abot namon dere, ginto flashlightan ko. May nakita ko nga isa nga bata nagatindog, galing hindi ko lang ma-identify kung sino ngalan niya. Ayon kay alias Bingo na pamangkin na may-ari ng bahay, nabulabog sila nang makarinig sila na may humihingi ng tulong 10 oras ng gabi. Pila kasi kung may nagasinggit, nga pangayo bulig. So pagkuan ko gataas ang tingog, nanaog na ko kagin-check. Dito na kuan nakita ko siya nga sabit na sa fence namon. Ayon pa kay alias Bingo, bago pa ang insidente, may narinig na sila na parang may pumasok sa kusina ng bahay. Paniwala nila, posibleng natakot si Magallanes nang mahulog ang mga bato sa CR ng bahay at nagkaroon ng ingay. Sa takot na mahuli, posible umanong agad tumalon ito sa pader, kaya natuhog ng bakal ang kanyang binti. Tikang sa kung makakonclude ta nga may malaing siya nga purpose ang iya side wala kay may nakita gid siya kuno nga makawat. Ang conclude ta na sa aton may malain siya nga ano. Patuloy na ginagamot sa ospital si Magallanes. Pinag-aaralan pa ng pamilya kung magsasampa sila ng kaso laban sa kanya. Ako si Zen Kilantang para sa GMA Regional TV.